Hello mga ka-vlogs, welcome back sa ating munting channel. Maligayang pagbabalik. Ngayong araw, maghamon tayo. Hamunin ko kayong mga mukbangers dyan. Kakain tayo ng damo. Kakain tayo ng gulay. Fresh gulay ha. Ito mga ka-vlogs, abangan ninyo ang pagmukbang ng Chris Vlog. Ito na. Ito yung kakainin natin. So yan. Marami yan. So pili lang tayo kung ano yung makakain dito. Ito yung mga damo. Gulay pala. Ito. Pwede na to. Ito. Ayan. Kainin natin to. Hanap pa tayo ng iba. Ito. Kalabasa. Dahon ng kalabasa. Dahon ng kalabasa mga ka-vlogs. Ayan. Ang daming. Ayan. Kamuti. Kamuti tops. Ito yung dahon ng kamuti. Ito pa mga ka-vlogs. Subukan natin tong kainin. Pang immortal tong pagkain ito. So ayan. Hindi pa ako nakakain ito. Pero feeling ko masarap. Ayan. Masarap to. Kakainin natin yan. So kunin natin. Ito mga ka-vlogs. Dami. Yan o. Ito pa. Pagkain to ng mga immortal. So yan. Pang immortal tong pagkain na to. Yan. Pagkain ng mga immortal. Ito pa. Makain siguro to. Ito mga ka-vlog, subukan natin itong kunin. Kainin natin to ng buo. At syempre, hindi kumpleto ang ating mukbang kung walang sili. Ayan. Ayan. Kunin itong mga sili na to. Pangpalasa ng ating kinakain. So ayan, marami dito. Ayan, sili pa yan sa unahan. Ayan. Daming sili yan. Ito mga ka-vlogs, pangpapugi. Ito namang sili. Pangpapugi ito mga ka-vlogs. Ayan. Pangpagana ng pagkain. Nangangamoy na. Yan. Ito na mga ka-vlogs. Ito na yung dahon ng pilipil. Yan. Ready to eat na to. Ito. Itong mga dahon na to. Saka yung bunga. Yan. So, kailangan lang to hugasan. Hugasan lang to. Yan. Hugasan lang to mga ka-vlogs. Itong kalabasa. Dahon ng kalabasa. At ito yung dahon ng kamote. So syempre, pakuluan natin to ng tubig. Gawin natin tong kinilaw. Yan mga ka-vlogs, abangan ninyo. Matapos na nating, malapit na itong matapos na pakuluan natin ng tubig. So, ayan na mga ka-vlogs. Luto na. Ito na mga ka-vlogs. Malapit na matapos. So, abang-abang lang kayo. At may suka. Lagyan pa natin ng suka mga ka-vlogs. So sobrang anghang ito. Namumula na to sa sidlan mga ka-vlogs. Tapos ngayon isain pa natin tong mga sili na nasa plato mga ka-vlogs. So isain natin to, baka sabihin naman tayong scam tong hindi natin pinisa yung sili. Hindi tayo scammer. Hindi tayo mga scammer mga ka-vlogs ha. So pisain natin to. Tapos lagyan natin ng konting pangpalasa, pangpasarap. At saka hindi yung mawala yung asin. Ito na mga ka-vlogs. Ayan na mga ka-vlogs. Kainan na. Excited na akong kumain.
Siyempre, may kanin. At may namula-mulang sili. Right? Ito pa, yung the best natin. So, pagkain ng alien. Kain ng mga immortal mga kasi. Ayan na, kain na tayo mga ka-vlogs. So, ito yung magkain ng mga immortal. Daig pa si Boy Tapang ito. Saka yung, ngayon ko lang na itong subukan ha. Dahon ng ipilipil, saka bunga ng ipilipil. So, subukan natin kung masarap ba. Yan mga ka-vlogs. Siyempre, hindi mawala yung kanin. At saka, pang pasarap ng ating pagkain. Ito. Medyo matigas. So, masarap na. Ang hanghang. Hindi mawala yung kanin. Ah. Manghang. Sarap. Ah. Ang anghang. Parang naiyak na ako ah. Ito dahon ng kalabasa. Anghang. Pero masarap naman. Nakakaiyak ng sobrang anghang. Sarap.
Hindi ko naiyak. Tears of joy ko noon eh. Manghang pero masarap. Panganghang. Anghang. Parang naliko. Hindi ko umiyak ha. Sabi ni Boy Tapang, tears of joy daw to. Ito masarap. Me. Ito ng kalabasa. Sarap. Talbos ng kamote. Masarap mga ka-vlogs. Subukan yung kumain ng mga pagkain ng hindi karaniwang tao. Di ba matatakam kayo?
Ito. Pagkain to ng kalabaw namin. Sabi ni Boy Tapang, Tears of Joy daw to. Wala naman ako. Napaniwala talaga ako ni Boy Tapang mga ka-vlogs na Tears of Joy to pag kumain ng sili. Sarap mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, sobrang sarap talaga. Hanghang lang pero masarap. Napaniwala talaga ako ni Boy Tapang mga ka-vlogs na pag kumain ka ng sili or maglagay ka ng sili, Tears of Joy daw yun. So, dinamihan ko. Tears of Joy talaga. Patunayan ko ngayon. Sarap. Parang hindi natin ito maubos mga ka-vlogs. Ang dami. Tapos sunod, hanap naman tayo ng pagkain ng hindi sa mga taong hindi pangkaraniwan. So, subukan natin kumain ng kakaiba. Tapos sunod mga ka-vlogs ha, subukan natin kumain ng kakaiba na pagkain ng mga hindi karaniwang tao. Salamat mga ka-vlogs, paki-support sa channel na to, Chris Vlog. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pag-pindot sa notification bell para updated kayo sa mga bago nating mga videos na ginawa. Maraming salamat. Ang hanggang.